ngayon, ang mga babae, walang pakialam sa iyo yan. Kahit nakikita na nilang ang dami-dami mong dalang gamit, at pagod na pagod ka na, hindi ka nila pauupuin. Kasi dapat, ikaw ang gumagawa nun. Dapat, lalaki ang gumagawa nun. Dapat, gentleman. Pero ngayon, mga chong, no? Ang mga babae, gentlewoman na. Kunwari, sa isang siksika na bus, nakita ka nilang nakatayo, pero pagod na pagod ka na, at mukhang ang haba ng araw mo, pauupuin ka na nila. Kasi, nararamdaman nila yung nararamdaman mo. Alam nila na tao ka lang rin, tulad nila. Magkaiba nga lang kayo ng, alam mo na yun. Noon, ang mga babae, hindi pinag-aaral yan ng mga magulang nila. Kasi darating naman daw ang panahon na mag-aasawa sila at kukunin sila nung lalaking mapapangasawa nila. Wais ang mga magulang noon, no? Bakit nga naman nila gagastusan ang anak nilang babae na darating naman ang mga panahon na hindi na nila ito mapapakinabangan? So, ito naman ngayon. Kung ano ang kaya gawin ng mga lalaki, kaya na din gawin ngayon ng mga babae. Kung ano ang mga trabaho para sa lalaki, pwede na rin sila sa babae. Tulad na lamang na magkaroon ng mataas na posisyon sa kumpanya. O magkaroon ng posisyon sa gobyerno. Gumagawa po ako ng vlog at ang ingay-ingay ng mga kasama ko. Diba? Noon, kapag bakla ka, tampulan ka ng tukso. Bawat kantong madadaanan mo, sisigawan ka ng bakla, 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 na para bang nakalimutan mong bakla ka. Pero ngayon, tanggap na tanggap na sa lipunan niya. Kapag bakla ka, okay na lang ngayon sa mga tatay na sundalo at mga pulis. Kasi, ang lalaki, pwedeng maging bakla. Pero ang bakla, hindi pwedeng maging lalaki. Ayan ang explanation namin sa gender equality. Na kahit ano ka pa, bakla ka man, tomboy, transgender, o bisexual, tanggap ka na ng lipunan ngayon. Hanggat wala kang tinatapakang tao, hanggat gumagawa ka ng mabuti sa kapwa mo, you are welcome to this society. So doon nagtatapos ang aking vlog, mga chong, no? Hindi ho ako si Kong.